Hello, good morning guys. Ayan, happy Sunday. Ayan, happy Sunday. Good morning, Paps. So, inaantok ako kasi mahaga ako nag-ano sa mga plants. Pakita ko sa inyo yung kahapon kasi lumakas yung ulan kaya hindi ko na pakita sa inyo yung itsura ng ating mini pantry. Wow, mini pantry. Mini pantry. Ayan o. Ito yung inano namin kagabi. So, plano kong bumili ng isang ganto para magamit. So, nandun yung mga tissue. Yan. Yung mga dilata. Yung hot sauce. Ayan, yung ano. So, kinain namin yung isa kagabi na Nova. Yung mga supplies na pang stock. Ayan, nandyan siya. And then, dito sa ilalim yung ano. Pang ano talaga to guys. Pag kitchen. And mas yung iba no, mas gusto nilang nakatago pero napapansin ko talaga na pag nakatago siya, maraming ano, malaki yung tendency na ano ba 'yan? Malaki yung tendency talaga na hindi makain kasi nakatago siya. So mas okay na nakikita ko talaga kasi hindi nasisira yung mga pagkain kasi nakikita talaga natin eh. So ayan, ano ba 'yan? So ayan, yan yung update. So yung mga toyo at suka, hindi ko muna nilagay kasi mayroon pa kami doon, pang stock lang. And ayun. Hi, so yan lang. Welcome to Family Seka. So naluluto si Papa ngayon ng ano, bakit nandito to yung skino? Dapat ng ano to, nandun to sa ano natin. So ayan, yan yung itsura. Tapos pala ito, kung naalala ninyo, ito, ilagay ko dito. Perfect fit naman siya. Itong ganito. Ipapatapon nga sana to ni Papa. Buti nag-fit dito. Sakto-sakto talaga yung haba niya. Ayan o, saktong-sakto lang. Ayan na guys, mag-umagahan na tayo. Medyo matagal kami na 8 AM na. Kasi na ano kami kanina sa mga gulay at si Papa naglinis ng kanyang motor. So, ayan, kain tayo guys. O, diba? Itong, ay, Chuchay. Pa, nag-aaral. Pa. Happy birthday. Ayan, hello guys. Good afternoon. So, magla-lunch tayo. Epic fail yung aming lechon na pinaghandaan pa namin ng Mang Tomaste. Ang ending, nagulat ako kasi dumaan lang siya dito, hindi siya doon siya sa kabila. Kasi, instead of 350 per kilo, so, ginrab na namin yung so, 1 kilo kinuha namin. Ang ending, 350 per half. So, bali na sa mga 700 per kilo pala yon. Kasi nalugi daw sila. So, ayun. Sabi ko, hindi papawag na lang. Kasi sayang lang din yung, yung mahal.
So, ngayon din, naglechon manok na lang kami. Pero gagamitin pa rin natin yung gravy. So, ayan. Isunod na dito. Sabi na umatsakta. So, ngayon, lechon manok na lang muna tayo. Ayan. So, yeah. So, today is Sunday, kaya... Yeah, I'm gonna go swimming pool. Yeah, mamaya. Hello guys, good afternoon. Nakakagising ko lang, nakatulog talaga ako. Nakatulog talaga ako, te. And, ayan, pagkagising, kagad akong buksan to. Ayan, nakalimutan ko yung kainin ito. Nakalimutan. Tagal na akong hinakakain ito. And, talagang nakatulog ako. Kapagpahinga, today is Sunday, so magpahinga tayo, te. Marami pa kasi akong itatransplant na, marami pa akong itatransplant na mga gulay. May pechay, nagtanim kasi ako ng bagong pechay. So, ayun. Matagal na akong nakakain itong pomelo. Ang tawag dito sa amin is baongon. Nung malaki lang ako, nung lumaki-laki na ako, saka ko lang nalaman na pomelo pala to. Dati, inaano lang namin to sa bukid eh. Ayan. Tapos, hindi ako sure nakapag-vlog, no? Ano tawag dito? Busy ako kaninang umaga sa aking gardinan. Pero, hindi ko siya matatapos ngayon kasi pagod. Kung nagtahi ako, kita ko sa yung mama. Kasi may nag-suggest sa inyo, 'di ba, na meron sa Shopee. Nakita ko, meron nga. Kaso nabili ko na kasi siya, yung tela. Actually, hindi ko nga gusto yung tela yan. Wala talaga akong choice dyan. Wala na ibang option. Kasi nagmamadali na ako niya nung binili ko yan. So, tinahi ko na lang siya. Labor of love talaga yan. So, mineasure ko na siya kanina. Tatapusin ko na lang siyang tahiin. Kasi sayang din naman, nabili ko na kasi. So, gamitin na lang natin kasi sayang din. Siguro next time, bibili na lang ako kasi kailangan din ng reserba pag yung nilabhan. Ayan. Tapos, plano kong palitan tong phone ko. I'm planning na, alam nyo, gusto ko ng camera talaga, no? Pero, hindi ko alam, parang feeling ko hindi siya for me. Kasi 'di ba, alam niyo naman kung gaano ako ka-busy sa negosyo. Yung pinaka-best talaga for me is very pinaka-convenient para sa akin is yung phone. Kasi lahat ginagamit ko dito sa phone na to kasi talagang kawawang-kawawa na tong phone ko. Yung ginagamit ko, lagi nagtatanong Oppo A71. Nabili namin doon ng 8,000 ata. So, parang kawawa na talaga siya kasi lagi siyang puno. So, sabi ko, kung bibili ako ng camera, medyo mahahassle na ako masyado. Kasi alam nyo ba, kahit nasa CR ko, nag-edit ako ng video. So, ganun ka-handy yung phone. Though, hindi talaga ganun kaganda yung quality. Alam natin yan. Pero, I think, yun talaga yung, feeling ko yung phone talaga yung mag-work sa akin eh. Kaya, tingnan natin. Pinagplanuhan ko pa naman yan. Iniisip-esep ko pa kung ano yung maganda. Siyempre, kailangan na pag-isipan yan kasi medyo mahal din yan Hindi naman mura. Sarap. Tapos, sa palengke kasi iba. Kaya, sa mall ako ng grocery kahapon. Sarap. Tagal na akong nakakain ito.
Diyan ka magkapulad dun sa camera. Dalawa lang itong nalista ko. Actually, madami akong gusto i-shoutout. Pambis akong shoutout pang kanang yung isa sa Facebook to. Nagpo-shoutout sa akin. Actually, nililista ko na siya kasi alam nyo guys, madali ako nakakalimot. Kahit memorize ko yung mga pangalan nyo pag nagbabasa ako ng comment. Pero pag nag-vlog na ako at Sarap ba? hindi ko na alam yung mga pangalan nyo. Masarap ba? Oo. Eto, nalista ko. Dalawa lang to. May nakalagay pa shoutout kasi nakakalimutan ko talaga sa sobrang dami kong ginagawa guys. Ito si Pearl Serrano from Surigao. Ayan, malapit na may Mindanao lang din siya. Diba? Mindanao, Surigao, diba? Oh. Kinlaro ko lang. So, Mindanao, si Pearl Serrano. Hi, sis. And ito talaga, si Tanjili Rostom. Ito talaga matagal na itong nagpapa-shoutout sa akin. Hindi ko ma-shoutout. Nakakalimut ako palagi talaga. So, ngayon, hindi ko na kinalimutan, ha? Kasi grabe talaga itong mag-comment. Bisaya, Manisia. So, pareha may Bisaya. So, ayun. Hello. Si Tanjili Rostom. Lalaka ito. Tapos, I think meron siyang vlog. Nakalimutan ko yung pangalan. Basta, yung Tanjili Rostom yung niya. So, mayroon siyang vlog. Bisaya din siya. So, hello sa inyo. Yung nagpapa-shoutout dyan, hala, shoutout sa inyong lahat. Okay. Kaya, ayaw ko masyadong shoutout kasi sa vlog, meron kasi mga vlog viewers na ayaw nilang may mga shoutout na kita kan na sila, kaya random na ako mga shoutout. Ayan. Sarap. Kain muna ako guys. Ayun. Ayan guys, so yun yung mga tinahi ko. So tatapusin ko yung pagtahi kasi sayang yung oras. Ayan, wait lang. Ayan yung kulay niya, hindi ko nga masyadong bet pero carry na yan. So yan siya. Pero sa online, mga ganyan din yung mga kulay niya. So tinatahi ko siya. Kamay-kamay lang yung pagtahi ko. So, ayan.